Guys, so magkakain ulit ako guys. Gusto ko pa kasi guys vlog. Ako lang guys solo. Ayaw na nila. Naiingit sila sa akin eh. Sarap guys. Ang laki. Wala na po sa ating kang santol. Inubos ko na ang inubos mo. Wala na, hindi siya magkakain. Nag-iiyak na po sa ating ka. Doon ko lang. Ano ko? Aso ko po sa. Pwede. Sa mga naman sa bag. Hindi pa ako nakakaroon. Ano nga, hindi ako tatawan niya. Kumain ka na ha. Isa lang pwede kain. Ito duwa sila ng kaupat pang lima. Paluan mo yung vlog namin kung nakaapat ka na. Last time ako guys. Kaya Akin ang sabaw. Naantay. Ang sabaw. Akin ang sabaw. Guys, nag-away kami dito kasi sabi ko akin ang sabaw. Guys, akin ang sabaw. Mali nga yung butas ko eh. Dito pa rin yung sabaw. Wala ko na sabaw. Kapasila niya guys. Ang ganyan ko nagiging. Pasit ka pa lang. Parang nagugutom pa siya guys. Ang dami niyang kinain na pa nga siya. Ako nga guys. Wala nang kinain eh. Isa lang yung balot eh. Alam mo bang bawal sa bata yung dalawang balot? Yes, true. Sabaw lang o yaw na. Ha? Alam niyo ba guys na nalugi ako sa balot? Look at this. Walang laman sa side na to. Yan kasi yung pinatawag. Yung siguro wala pang sisiyon. Ay, wala din sabaw. Pinawang sabaw. Basag na kayo. Sabaw. Wala ang sabaw. Joke. Sabaw. Ano ka pa? Sige, huwag ko lang ito. Kung hindi kang pagkandarin si Isiw tong kasabay sa'yo, dilaw. Kakabahan. Guys, first time ko kumain ng sisira. Ako din guys. Pag nakain si Mikay ng sisiw, ininimay pa yung mga boto-boto. Ew. Ano yun? Hinihimay? Diba, masarap. Diba? Sabihin, ako Parang may naano ko na. Guys! Boto. Hindi talaga siya guys nagbibigyan. Hindi niya ako binibigyan. Sabi ko pa hingi. Guys, hindi na lang natin siya bigyan. Kumain ako siya guys. Yan lang guys, ayaw po niya ako bigyan. Yan lang, matigas yan. Pengi. Ako nakan. Ayun ba guys, nainubusan niya ako guys ng ano. Guys, okay lang guys, diba guys? Matakaw talaga siya guys. So, sawan. Wala. Ang dami. Guys, lagot siya guys, nahulog niya Bakit ako makain pa? Another one guys, ang asin. So, ayun na guys. Nabusog kami for today's
Sabi, aalis So, bye namin. guys! Ay ko dito. Diyan mo, magbabuhay tayo. Wait lang, hindi pa. Hindi pa ako. So guys, bye guys! Bye! See you Bye. tomorrow!